Nandito po kami ngayon sa Mampus River ng Sili. Nice. Ang tao ata. Pwede, di man yung sa pwede yung. Times to. Ibay ka. Ibay ka. Bigyan muna kasi po suwag kita kami. Hindi ano ba tira? Ano tayo para kayo. Let's stay back for 3. Lagay lang. Yeah, kusan. Times to. Yung palang sige. Tapos times to. Kulang yan.